Ayan, shoutout po sa ating sponsor. Napakabuti po ng iyong puso. Sige, hamisin mo. Mag-ayos-ayos ka naman dyan, oh. Humuhuwaw ka. Welcome back mga kachapsoy! Ngayong araw po ay kalalabas ko lamang po galing po sa school. Katatapos pa lamang po ng aming klase at ayan, tuloy-tuloy ka agad ako papunta ng bayan. Ayan, bibili po ako ng mga gagamitin natin sa ating gagawing feeding program bukas sa Barangay Binatiklan, Lauang, Northern Samar. So tara guys! Yes! Ayan, maambon pa. Ayan, swerte yan. Pero syempre, mas swerte yung mga bata na manginginain bukas. At ayan, nangangarahibot na ako dyan. Ayan, shoutout po sa ating sponsor. Napakabuti po ng iyong puso. Shoutout po sa inyo. Pagpalain pa po kayo ng puong may kapal. At salamat po sa inyong biyayang kaloob sa mga bata. Nako, piho, boundary ang mga bata bukas. Ang dami po natin pagkain na dala. At saka nandito po, nagdagdag po tayo ng mga biscuits at saka chocolate. So, thank you so much po. Sige, hamisin mo. Mag-ayos-ayos ka naman dyan, oh. Humuhuwaw ka. Huwag kang kalbaran magsulod. Ayan, shoutout po kay Kuya Ron Nat dito po sa Nat Express Mini Mart. Para po sa inyo mga pangangailangan sa groceries, punta na po kayo dito na po kayo bumili sa Nat Express Mini Mart. Katabi lang po ng Cebuhana dito po sa bayan ng Lauang. Ayan, mga mura po yung mga bilihin nila dito. Kahit po yung gold na sibuyas. Ayan, mura lang po dito sa kanila. Dahil wala po kapag may lumarating pong sibuyas, kaagad pong piniprint sa Cebuhana. Kasi nga gold. Pero ayan, sa totoo lang po, panay po tayo dito po tayo bumibili sa Nat Express Mini Mart dahil bukod po sa mura na po sila dito, sila po ay nagbibigay din po ng discount sa lahat po ng mga mamimili, lalo na kapag pakyaw po yung binibili ninyo pero hindi money at hindi Junisya. Tara guys, punta tayo dito sa iba pang matindahan para hanapin po yung yung inyong mga puso. Kasi magba-Valentine's na, baka mauwi na naman kayo sa puso ng saging. Ayan, bibili tayo ng mga kakulangan pa natin sa ating iba pang mga sangkap sa pagluluto. Pabalyuin mo kami! Nining, tawagin mo ang papa mo. Sige, oh. Kade, pabalyuin mo kami dito ng ito. 2 kilo. Ha! Ayusin mo, ha. Pahuyusin mo yung boy ay mo. Nasabay ka dito sa camera. Pinuhunan ko yun, eh. Pinagpaguran mo yan. Tapos, sayute, carrots. Tapos laso na sibuyas, mayon ka? Sibuyas lang. Oh, yun. Sibuyas. Ito sibuyas lang ka diri, gold ha? Ekprinda. Oh, ayan. Nandito na po yung ating pinamili. So, ang dami po nating pinamili. Ayan, bumili tayo ng mga chocolates para sa mga bata. Bumili tayo ng biscuits. Ayan. So, bali 2 karton ito. Bukas, dagdagan pa natin ito ng iba pa, yung kulang na. Ayan. So, ang gagawin natin bukas ay magluluto tayo ng brown bites. Oh, ang sarap nito ah.
Ang dami pa naman pinamili natin. Ito din. Dowey. Ayan. The way she looks at me. So, ayan, may extra sa mga bata yung donut. So, bumili tayo dito na ay, nagamit din pala nitong Dowey. At saka, syempre, tatambi yun. Waray suludan, no? Oo. Mayak dito ginay, dagat sa. Ayan, bumili tayo ng 2 kilong repolyo, 1 kilong carrots, tapos mauna dito laso na, tapos yung gold na sibuyas. Ayan, bumili tayo. Tapos meron pa dito tayong tawag dito. Bumili po tayo ng flavored juice. Ayan. So, bumili tayo ng 2 pack ng palamig para gawing juice ng mga bata. So, naiwan po natin yung ating tawag dito, yung ating bihon. So, 4 na kilo yon. Babalikan natin yun maya-maya. Tapos, bukas na tayo bibili. Nandito na nga pala yung toyo. Tapos, yung asite, may cooking oil na rin tayo, 1 kilo. So, bukas, ang bibili na lang po natin yung mga pansahog, 1 kilong manok, 1 kilong laman loob ng manok, o posibleng bumili tayo ng baboy, 1 kilo, para maging masarap yung ating tawag dito, yung ating pansit. So, pansit po yung ating lulutuin bukas para sa feeding program. Tapos, lalagyan natin o paparisan natin ng tinapay para naman masarap. Opo. Tapos, itong lahat na pinamili nating mga pagkain, biscuits and chocolates, ito pa ipamimigay po natin doon sa mga bata. So, ayan. Thank you so much po sa ating sponsor. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Nandito na pamili na po tayo ng ating ihanda bukas sa feeding program na gagawin natin sa Barangay Binatiklan. Again, thank you so much po.